Nandito ako ngayon sa bayan ng Mauban, dito sa barangay Kagsay 2. Itong kalsada na ito mga kabintor, kung matapos ito, tagos ito ng Real Quezon. Kaya ang gagawin natin ngayon mga kabintor, baybayin natin itong kalsada na ito kung hanggang saan itong simentado na daan na ito. Kasi alam ko hindi pa ito dugtong doon sa Real. Malaki pa ang trabaho nito, kaya ngayon baybayin natin ito at tingnan natin kung hanggang saan itong simentado na ito. So i-update ko kayo mamaya para makita natin kung gaano nakaganda ang daan dito. Kung makikita din natin yung mga view dyan, yan. Itong ano na ito, dito sa aking likod, papunta yan ng Mauban. Dito naman, papunta ito ng Real. Yan, papunta yan ng Real mga kabintor. Tapos kung nakikita niyo yung isla na yun, yun yung tinatawag na Isla Cagbaliti. Magandang beach dyan mga kabintor. So ngayon, tuloy-tuloy tayo doon sa itaas at titingnan natin ito kung hanggang saan itong kalsada na ito. Kabayo, yan yung mode of transportation nila dito. Ay, lakas ng kabayo ano? Ha? Ang lakas. Okay mga kabintor, tungkol naman dito sa beach nila, ang beach nila dito ay mabato, tulad ditong video na nakuha ko kanina. Rough road na, rough road. Hanggang dito pa kayo rough road. So medyo kaya pa naman ang ating ano. Susuungin na natin ito mga kabintor. Medyo kaya pa naman. Titingnan natin kung hanggang saan talaga ito. Yung kalsada rito mga kabintor, putol-putol pa, hindi pa tapos. Yan o, may porsyon na semento, mayroong wala. Ngayon, maswerte tayo at hindi inulan. Ituloy-tuloy muna natin ito hanggat kaya pa ng ating skills. Na ituloy-tuloy itong ano na ito, adventure na ito. Ito ay para na rin sa mga motorista na gustong magano rito, kaya minabuti na natin itong gawing content para malaman din ng iba nating motorista na medyo ginagawa pa yung mga kalsada rito. Hindi pa talaga siya totally tapos. Thank you. Mayong araw. Tagos na ito na Real? Ha? Tagos na Real? Di pa po. Ay, di pa? Hanggang saan lang ito? Medyo malapit na ako. Putol na yan. Dead na po yan. Okay, puntado. Pinagdi namin kanina. Medyo... Pinuntahan nyo rin? Oo. Turista din kayo rito? Oo. Parehas tayo. Sige. Natawala ako sa tanong ko mga kabintor eh. Hindi pala yun ang dapat kong itanong kasi alam ko na kung ano ang sagot. Ang tanong ko kasi kanina, tagos ba ito hanggang Real? Alam ko namang hindi pa ito tagos. Kaya hindi yun ang dapat kong itanong. Parang nakakaloko yung tanong na yun. So,
Ang dapat ko palang itanong kung hanggang saan lang itong kalsada na ito. Yun ang dapat na tanong na hindi nakakasar. Medyo may kalakihan na yung mga rough road. O ano, tuloy o hindi, tuloy o hindi. Tuloy tayo, tuloy. Okay mga bidor, ito yung update natin ngayon sa daan na ito. Ayusin ko lang itong itong padding ko para naman So okay mga kabidor, ito yung update ng daan dito. Papunta ito ng Real kung matatapos. Ngayon, hindi ko na siya susubukang tagusin dahil kung makikita natin yung kalsada na yan, sobrang sobrang rough road na talaga. Kumbaga, okay lang kung enduro yung dala natin. Dahil maganda talaga dito pag mga enduro yung motor natin. Kaso yung motor natin, hindi naman yan enduro, hindi ko rin siya doon dahil yung skills natin medyo hindi pa akma para sa mga daan na ito. Ngayon mga kabintor, pakita ko sa iyo itong portion na ito. Yung portion na yan, papunta yan ng Real kung matatapos itong daan na ito. Ngayon, rough road pa siya. Pero may mga portion na doon na tawag din sedimentado na yung kalsada. Dito naman sa aking likod, papunta ito ng Mauban, Kagsiay 1, Kagsiay 2. Papunta ito doon. Tapos yung nakikita ninyong flip ko lang ito mga kabintor para So yung isla na yan mga kabintor, yun yung tinatawag na Isla Cagbaliti. I-zoom in ko lang. Tingnan natin kung tama ba. Ayaw ma-zoom in. Zoom out.
So, kanina mga kabintor, kapag akyat ko rito, meron tayong naispatan na rock formation dyan sa ibaba nitong cliff. Ngayon, yan ang kukunan natin ng drone footage at para makunan na rin natin ng buong video ang baybayin nitong bayan ng Kagsiay, barangay Kagsiay, sa bayan ng Mauban. So, enjoy natin ang view mga kabintor. Ito na po.